Paalala, ang mga kwento na inyong masasaksihan dito ay hango sa aklat na kung tawagin ay apokripa. Ilan sa mga pangunahing karakter ay hango sa Biblia. Ang mga kwento ay halintulad ngunit ang karamihan ay detalyadong hindi mababasa sa aklat ng Biblia. Karapatan ng mga Kristiyano at ninuman na marinig ang kwento na ito, maimbestigahan at mapag-aralan upang mapag-alaman kung ito ay may katotohanang naganap o isang literatura lamang. Ang mga pahina mula 1 hanggang 6 ng manuskripto na naglalaman ng mga kabanata 1 hanggang 3 ay hindi na nakita pa. Ang tanging nakitang manuskripto at teksto ay nagsimula sa 7 pahina at nakapaloob dito ang kabanata 4 na lamang. Ang Ebanghelyo ayon kay Maria Magdalene. Nasisira ba ang bagay o hindi? Sinabi ng tagapagligtas, lahat ng kalikasan, mga kaayusan, lahat ng nilalang na umiiral at sa isa't isa, at naaayos muli at nagbabalik mula sa dating kalagayan nito. Para naman sa likas na katangian ng bagay ay naaayos sa dating kalagayan nito sa kanyang sarili lamang. Siya na may pandinig ay makinig. Sinabi sa kanya ni Pedro, yamang ipinaliwanag mo sa amin ang lahat, sabihin mo rin sa amin ano ang kasalanan ng sanlibutan. Sinabi ng tagapagligtas, walang kasalanan, ngunit ikaw ang gumawa ng kasalanan. Kapag ginawa mo ang mga bagay na katulad ng pangangalo niya na tinatawag na kasalanan. Iyon ang dahilan kung bakit ang mabuti ay dumating sa gitna ninyo sa kakayahan ng bawat kalikasan upang maibalik ito sa dati nito. Pagkatapos ay nagpatuloy siya at sinabi, iyon ang dahilan kung bakit ka nagkasakit at namatay, sapagkat ikaw ay binawian ng isa na makapagpapagaling sa iyo. Siya na may isip upang maunawaan ay hayaang unawain. Ipinanganak ng isang bagay ang isang pagnanasa na walang kapantay, na nagmula sa isang bagay na salungat sa likas na katangian. Kung gayon, may lumalabas na ikagugulo sa buong katawan nito. Iyon ang dahilan kung bakit sinabi ko sa iyo, lakasan ang iyong loob at kung nasisiraan ka ng loob ay mahikayat sa pagkakaroon ng iba't ibang anyo ng kalikasan. Siya na may tenga upang makinig ay hayaang makinig. Nang sabihin ito ng mapalad, binati niya silang lahat na sinasabi, ang kapayapaan ay sumainyo, tumanggap ng aking kapayapaan sa inyong sarili. Mag-ingat na walang sino mang magliligaw sa iyo na magsasabi, ako'y narito o nariyan, sapagkat ang anak ng tao ay nasa loob mo. Sundan siya, ang mga naghahanap sa kanya ay makakahanap sa kanya. Humayo at ipangaral ang Ebanghelyo ng Kaharian. Huwag ibigay ang anumang mga patakaran na lampas sa itinalaga ko sa iyo. Huwag magbigay ng isang batas tulad ng tagapagbigay ng batas na baka hindi makapigil sa iyo. Nang sabihin niya ito, ay umalis siya. Kabanata 5. Ngunit sila ay nalungkot, lalo silang umiyak at nagsasabi, paano tayo pupunta sa mga hintil at ipangangaral ang Ebanghelyo ng Kaharian ng Anak ng Tao?
Kung hindi nila siya pinatawad, paano pa kaya tayo? Nang magkagayoy, tumayo si Maria. Binati silang lahat at sinabi sa kanyang mga kapatid, "Huwag kayong iiyak at huwag magdalamhati o huwag maghinala, sapagkat ang kanyang biyaya ay magiging ganap sa inyo at kayo'y poprotektahan." Ngunit sa halip, purihin natin ang kanyang kadakilaan, sapagkat inihanda tayo niya at ginawa tayong mga lalaki. Nang sabihin ito ni Maria, naibalik niya ang kanilang mga puso sa mabuti o sa kapanatagan. At sinimulan nilang pag-usapan ang mga salita ng tagapagligtas. Sinabi ni Pedro kay Maria, "Kapatid, alam namin na mahal ka ng tagapagligtas kaysa iba pang babae. Sabihin mo sa amin ang mga salita ng tagapagligtas na iyong naaalala, na alam mo, ngunit hindi namin alam," ninarinig sa kanya. Sumagot si Maria at sinabi, "Ano ang nakatago sa iyo at ipapahayag ko sa iyo?" At nagsimula siyang magsalita sa kanila ng mga salitang ito. "Ako," sinabi niya, "nakita ko ang Panginoon sa isang pangitain at sinabi ko sa kanya, 'Panginoon, nakikita kita ngayon sa isang pangitain.' Sumagot ang Panginoon at sinabi sa akin, 'Mapalad ka na hindi nangangamba sa pagkakita sa akin, sapagkat kung saan naroon ang kaisipan, naroon ang kayamanan.' Sinabi ko sa kanya, 'Panginoon, paano nakikita ang pangitain sa pamamagitan ng kaluluwa o sa pamamagitan ng espiritu?' Sumagot ang tagapagligtas at sinabi, 'Hindi siya nakikita sa kaluluwa o sa pamamagitan ng espiritu, ngunit ang kaisipan na nasa pagitan ng dalawa ang nakakikita ng pangalan, at ito ay ang mga pahina mula 11 hanggang 14 ay nawawala mula sa manuskripto na naglalaman ng ibang bahagi ng chapter 5 at buong bahagi ng chapter 6 at 7. Kabanata 8. Ito. At sinabi ng pagnanasa, "Hindi kita nakita na bumababa, ngunit ngayon, nakikita kitang umaakyat. Bakit ka nagsisinungaling samantalang nanggaling ka sa akin?" Sumagot ang kaluluwa at sinabi, "Nakita kita, hindi mo ako nakita ni nakilala. Naglingkod ako sa iyo bilang isang damit at hindi mo ako nakikilala." Nang masabi ito, ang kaluluwa ay umalis na nagalak ng labis. Muli itong dumating sa ikatlong kapangyarihan na tinatawag na kamangmangan. Ang kapangyarihan ay nagtanong sa kaluluwa at nagsasabi, "Saan ka pupunta? Sa kasamaan ay nakatali ka, ngunit ikaw ay nakatali, huwag maghusga." At sinabi ng kaluluwa, "Bakit mo ako hinuhusgahan? Bagamat hindi ako hinatulan, ako ay nakatali kahit na hindi ako nakagapos. Hindi ako kinilala, ngunit napagtanto ko na ang lahat ay nalulusaw, kapwa sa mga bagay sa lupa at sa langit." Nang malampasan ng kaluluwa ang ikatlong kapangyarihan, tumaas ito ng pataas at nakita ang ikaapat na kapangyarihan na kumuha ng pitong anyo. Ang unang anyo ay kadiliman, ang pangalawa ay pagnanasa, pangatlo, kamangmangan, ang pang-apat ay ang kasabikan sa kamatayan, ang panglima ay ang kaharian ng laman, ang ika-anim ay ang hangal na karunungan ng laman, ang ikapito ay ang galit na galit
na karunungan. Ito ang pitong kapangyarihan ng poot. Tinanong nila ang kaluluwa, saan ka nang galing, likas na mamamatay tao? O saan ka pupunta, mananakop ng puwang? Sumagot ang kaluluwa at sinabi, anumang nagbubuklod sa akin ay pinatay, at anumang bumaling sa akin ay natalo, at ang aking pagnanasa ay natapos, at ang aking kamangmangan ay namatay. Sa isang araw ay pinakawalan ako mula sa isang mundo, at sa isang uri mula sa isang uri, at mula sa kulungan ng limot na lumipas. Mula sa oras na ito, makararating ako sa natitirang oras ng panahon ng walang hanggan sa katahimikan. Kabanata 9. Nang sabihin ito ni Maria, tumahimik siya dahil sa puntong ito ay nagsalita ang tagapagligtas sa kanya. Ngunit sumagot si Andres at sinabi sa mga kapatid, sabihin kong ano ang nais mong sabihin tungkol sa sinabi niya. Hindi ako naniniwala na sinasabi ito ng tagapagligtas sapagkat tiyak na ang mga turong ito ay mga kakaibang idea. Sumagot si Pedro at nagsalita tungkol sa mga bagay na ito. Tinanong niya sila tungkol sa tagapagligtas. Totoo ba talaga siyang nakikipag-usap sa isang babae at hindi bukas sa atin? Babalik ba tayo at lahat ay makikinig sa babaeng ito? Inihanda niya ba ang babaeng ito para sa atin? Pagkatapos ay umiyak si Maria at sinabi kay Pedro, aking kapatid na Pedro, ano sa palagay mo? Palagay mo ba na isip ko ito sa aking puso? O na nagsisinungaling ako tungkol sa tagapagligtas? Sumagot si Levi at sinabi kay Pedro, Pedro, lagi kang nag-iinit. Ngayon nakikita kong nakikipagtalo ka sa babaeng katulad ng mga kalaban. Ngunit kung ginawang karapat dapat siya ng tagapagligtas, sino ka ba talaga upang tanggihan siya? Tiyak na kilala siya ng tagapagligtas. Iyon ang dahilan kung bakit mas mahal niya siya kaysa atin. Sa halip ay mahiya tayo at isuot ang matuwid na pagkatao. At maghiwa-hiwalay tulad ng kanyang iniuto sa atin at ipangaral ang ebanghelyo. Hindi ang paglalagay ng anumang ibang patakaran o ibang batas na lampas sa sinabi ng tagapagligtas. At nang marinig nila ito, ay nagsimula silang lumabas upang magpahayag at mangaral ang ebanghelyo ni Maria.